Pascual, dyan sa may tres. Kuya, patanggal natin. No, yung pinaka-sisig. Grabe oh. Mga ka-studio, nandito tayo ngayon sa Nabutas dahil titikman natin yung nag-viral na sisig bagnit dito. Yan oh, ang sisig ni Mutik. Kahit umuulan, mayroon pa rin nakapila oh. Curious ako sa lasa nito mga studio, kaya tara, tikman natin. Okay na para may ilaw. Ay, 4:30 na. Pascual, dyan sa may tres. Yan ay, for delivery, for pick up. No, yung pinaka-sisig. So ito yung order ko mga studio, mayroong sisig na mayroong rice at saka bagnet. Ayan o, kang crispy ah. So ayan na mga studio, titikman natin to. Thank you Lord for this food, amen. Tara, dito tayo magsimula sa sisig. Ayan. Yung sisig nila mga studio, mayroong special mayonnaise sa taas. Tikman natin. Crispy siya, tapos masarap yung sauce. Malambot yung laman, tapos yung balat crispy. Grabe, panalo to, kaya para ang daming bumibili. Kahit umulan, mayroong nakapila. Ang sarap. Talagang crispy yung bagnit ma. Dito lang. Grabe oh. Lagyan natin sauce.
Masarap talaga yung bagnet nila. Kaya yung bagnet na parang malambot yung pag-crispy niya ba. Hindi siya matigas na pag-crispy. Kakaibang sisig to, grabe, level up na talaga. Mga sisig ngayon na. Hindi ako nagsisi, napunta dito sa sisig ni Mutik, dito sa may Nabotas. Sobrang sarap. Pabili pa ng Mountain Dew, ma'am. Busog na naman. Hanggang susunod po na food adventure. Maraming salamat.